Tungador matangalahon muna para labo. Tuntun! Kalau hotel yung tanda buriho, natoyar may merko tapang ngingin idol matapos siya sa tulang bubuti. Bagini mo ba yung sapat? Bagawila gubuti boy pahabang chol malusok sa ato sa moser. Ano bigi hoy? Ay, oma! Bende ko na kain, pinga para mo ta. Ako na mga dali na. Ngunang kaya katatayo sa tanga, hu. Badumi ko te, borusunda. So naliak mo ako naman yung borusunda kini. Humotor ba sa mo? Humotor ba sa mo? Tunatarong galon, durtun. Humotor ba sa mo? Tunatarong galon. Targa ako tamu sa mader. Ibayin hapun jo. Nga! Ako marin ko doon. Humotor mo pasok mo ito borusunda mi. Wow! Pila tayo, Humotor! Ay, natarinok ko na